sa Tarlac na. Sakay tayo ng Philippine Rabbit papuntang Clark. Yan o. Philippine Rabbit. Ganda ng terminal ng Philippine Rabbit sa Tarlac. Sinakyan natin. Ika, sakay tayo sa bus. Philippine Rabbit. Tayo ngayon sa Dao, Tarlac. Tayo ng van, sasakyan papuntang Clark Airport. Cubao. Binida, yan mga Cubao, Binida. Ito yung Clark Airport. Punta na tayo. Sakyan tayo ng bus na Genesis. Ito sa Dao, Pampanga. Yung may anak, sukuli ng 400. Yung may anak, Naman. sukuli ng 400. Shelter. Subscribe my Hindi, channel. yung dinagdagan ko na di kwenta yung Babe Simple. Dito tayo ngayon sa Angeles City, Pampanga. Palabas ka aja. Baka pero guys, pero kayo din hindi
Sabihin mo muna sa sabi ko. Ano yun? Ganun-ganun lang ba yun? Ha? Okay. Ha? Sampo. Kanina ba yan? Sa'yo yan? Sagot mo yan? Sagot mo? Ah, hindi na, mag-uwi na. Sampo pala yan. Ano ito pala yan? Sabi mo ba? Ano lagi yan? Sa Freeport na tayo. Freeport. Clark. Sagot mo nga natin yan. Jollibee. Jollibee. Hindi ata pumasok yung maliit. Ano na? Pa rin pasahero. Special trip tayo. Ang dalawa lang sarapan. Ganda ng bus. Genesis na bus.
bali-bali kasi. Kaya ang pera, hirap magdako na eh. Kaya kasi mahirap eh. Nakabangay ka, kasi ka dumarating ka. Kapag agad din nakakapag ng galay eh. Nakabangay ka. Mapakalis sa upuan eh. Hindi makatulog na maayos. Dati kami ganyan sa casino rin dito sa may Balibago. Ano yung online, ay sa online na lang. Sayang yung pera. Lagi na lang yung ulo, palit tayo ng ulo ko. Ha? Ulo. Ulo. Pag-ibinan ko sa pato. Ayun, lagi yung pinaraanan, hindi ko na siya po. Minsan ubos, minsan nagkasasala. Kasi sabi niya sa ano, 70. Wala pa rin. Mamamaya kay Daddy Juarez. Parating. Nandito na tayo sa airport sa Clark, Mega Manila. Ano? Walang alam. Oh my God! Yan. Ito na ngayon sa Clark, Mega Manila Airport. Sa Clark, Pampanga. Ano? Malaki na rin yung airport nila. Yan. Ang ganda, mahangin, sarap. Sana. Tatanong mo tayo sa yung departure. Bound tayo for Cebu. See you, Cebu. Don't forget to subscribe, like, and share. Lawak ng airport nila sa Clark. Yan, pasok tayo.
Let's go. Arrival, departure. Yan. Ito. Hagdanan daw tayo. Dito yung hagdan. Escalator. Yan. Clark Airport yan na, Mega Manila. Sa Pampanga. Daming kotse, sana all. Yan, kita ko na mga aeroplano. Parang malayo. Hangin dito. Pakapresko na airport nila. Ang luwag. Tsaka tagang maliwalas. Harapan niya yung mga bundok na. Yan sa Clark, Pampanga. Pampanga. Yan. Ito lang yan sa Clark International Airport sa Pampanga. I love Clark. Yan. Dito tayo sa loob ng airport. Diba? Luwag ng airport nila. Hanapin natin ngayon yung departure na Cebu Pacific. Wala. Departure. I love Clark. Yan. Tingnan natin ito sa monitor yung ano. Cebu Pacific bound for Cebu. Yan. 5G. Yan. Cebu Pacific 1225 5G 155 Cebu. Say o gate 1. Yan sa Pacific. Ma'am, ang ano, ang... Ano po? Kahit domestic dito lang din. Okay. Okay, thank you. So, tayo ng boarding pass kasi wala namang baggage check-in. So, dito tayo sa ano. Na kailangan sa counter. Yan. Hindi na po, sir. Kung wala po kayong i-check-in na luggage. Okay. Ang bilis lang. Okay na. Hindi pa po, sir. May lalabas po. Wala. Okay. Kuha na tayo ng boarding pass. Ayan, ayan. Yeah, departure na tayo. Ayan. Diretso na tayo. Ayan. Departure. Bago yung airport nila kaya sarado pa yung ibang ano, tindahan. Close pa, wala pa. 8 kain mangan yan Ito na Gate 128. Oh, saan ba? Gate 9 Cebu 5G 605. Yan, pasok tayo.
Yan. Ito tayo ngayon. Boarding time now. Ano nang feel? Okay. Wala pa. Welcome to Cebu. Yan, karating lang namin. Ayan. Karating na namin sa Cebu. Welcome to Cebu. Dito tayo. Thank you, Lord. Yan, para tayong bagahan, carry lang. Thank you. Welcome to Cebu. Yan. Welcome to Cebu. Yan. Ganda, Cebu.